Hapon nitong September 17, dumating si Vice President Leni Robredo sa rollout ng Vaccine Express, isang kolaborasyon sa pagitan ng Office of the Vice President at ng City Health Office ng San Fernando, Pampanga. Umabot sa mahigit 2,000 economic frontliners ang nabakunahan sa naturang programa na idinaos sa Laos Group Event Center. Sa pag-iikot ng pangalawang Pangulo, hindi maiwasan ang komento ng ilang kritiko na nagsasabing ume-epal lang daw siya sa vaccine rollout. Sagot ni dating Pampanga Governor Among Ed Panlilio at co-founder ng Kaya Natin Movement at taga-suporta ng Vice Presidente, karamihan daw sa mga bumabatikos online ay mga trolls. Sa una lang, sana hindi hindi robot yan Sana tao yan, Kung tao sila, the best way to deal with them is not to answer them. Yeah. Kasi bawat sagot ng texter sa kanila, kumikita yan. Bayaran kasi. Okay. Kaya ang ginagawa namin, pinapahayag namin yung ginagawa ni BP Leni. So pinipresent sa mga tao, ang tao ngayon ang silang maghuhusga kung alin ang magandang ginagawa ni Presidente, kung epal nga ba to. At kitang-kita natin sa ginagawa ni Vice President, very sincere. Ayon naman kay Vice President Leni Robredo, ang mga volunteers mula sa Metro Manila ang isa sa mga nakatulong sa pagpapabilis ng vaccine rollout sa syudad ng San Fernando. Giit ni Robredo, ang volunteerismo ng mga health workers ang totoong nagpapaangat ng moral. Hindi lamang ng mga lokal na pamahalaan na inaalalayan, kundi pati na ang pagal na mga vaccinators sa iba't ibang bahagi ng bansa na nakikitaan ng COVID-19 surge. Yung sa amin lang naman, masaya din kami na hindi nagsasawa yung mga volunteers namin pumunta. Kasi karamihan sa mga volunteers dito wala pang absent. Talagang lahat ng mga Vaccine Express na dito sa Metro Manila area, pati yung mga karating probinsya, talaga, halos permanenteng mga volunteers. So maswerte, nadadagdagan. Halimbawa ngayon, yung mga volunteers from San Pedro, sumama ngayon. Pinupuntirya umano ng Vaccine Express na programa ng Office of the Vice President ang mga lugar sa bansa na may COVID-19 surge at may outnumber na vaccinators. Ayon kay VP Leni, nakasalalay sa paglaki ng bilang ng mga volunteer frontliners ang pagpapabilis ng pagbabakuna o herd immunity ng iba't ibang bahagi ng bansa, gaya dito sa Central Luzon na hindi nawawala sa top 3 region na may COVID-19 surge. Kasi nung una, na isang set of volunteers lang, ang kaya lang namin one at a time. Pero ngayon, kaya namin sunod-sunod, kaya namin sabay-sabay kasi dinidivide na namin yung workforce. Komprehensibo umano ang programang ito ng Office of the Vice President at hindi para ikampanya ang sarili, kundi ang mga nagkukusa na may maaambag sa problema ng pandemya. Nag-roll out din ang second dose na na-schedule sa Pasig City at San Pedro, Laguna noong September 18. Makikita sa mga health workers volunteers ng OBP, kahit bakas ang pagod, makikita naman sa kanilang mata ang tuwa na makatulong na malampasan ang pandemya. First time po dito, Vice sir, President. pero sa QC, 1 month na po. 1 month na po kayo. Opo. Okay. So, dito naman ho sa rollout ho natin simula kaninang umaga. Kumusta? Gaano ang laki po ng target ninyo? May 2,000. Okay naman po kasi marami pong vaccinators, tsaka maraming screeners. Tsaka marami pagkain, sir. Ayun. Bilang isa pong medical student at magiging doktor po sa malapit na panahon, ay gusto ko po sana ay magkaroon po ng herd immunity yung buong Pilipinas. Paolo G. Santos, CLTV News.